intro. Yeah. Tama na! Ano ba? Umuwi ka na! Hindi kayo mo. Hindi ako umuwi. Hindi. Ano pa ba ang gusto mo? Gawaan ko na sa ako magbalik. Amintay ka pirari pa ako. Gati ka ba ko lason mo? Amin, lason mo ako magbalik. Hindi ko kaya. Hindi ko na kaya. Nay! Amintay si kalasan mo. Ha? Bukong ko kawayanin. Kalita ko pirari na tayo. Bukong ko kawayaan. Ang kata ko yung matan. Aka na natarin kalita ko pa sa lachit corona. May napaginang. Masuk na 2 bulan. Yarit na si karajaan. Ay kita, isa rin buhok ko ng angkang. Isa rin pamisya ang puway na. Kati diya ang pinagkan. Kasi ka lang sa musya. Mas gugustuhin ko pang siya na lang ang mahalin ko. Okay. Mamira ako. Biho ko na magbalik yung kalitayat ko. Sanay naman ito tiyarik. Makaus din. Yung pagkuhan ko ron na yun. Mamira ako. Malikat pa rin ngayon ito. Tumtuma. What? Okay guys, ano ko lang pa subscribe ka mga okay. Jadi yung channel ko, jadi aku, jadi okay bye. I miss you kanukatan. Kita enjoy.